tayo dadaan sa Kamali diversion ko. Hindi na tayo dadaan sa may Daraga. Ito po yung daanan. Kabundukan nga dyan. Biyahe po na Sorsogon galing po na Albay. Ito po yung shortcut Magkamalig Divers. Dadaan ng Daraga. Dito at may release. Bago po magtulay, pagkatapos ng tulay, ito Pahon. Ang Baligan, Kamalig, Albay.
solar lights na mami, ha? Maganda nito naman kahit sa gabi. May ilaw na. Develop na yung diversion road ng Tamalig. Maliwanag pala dito dumaan, may mga solar. Okay, sip naman pala dito. Ayun o, pwede rin pala talaga dito. Gabi. Iwas traffic sa ano, sa Daraga. Kaya maganda dumaan, ha? Kasi okay na, may mga ilaw na eh. Saka ang dami ng mga bahay, hindi katulad dati na wala pa. Ang dami na nakatira eh. Ayo, kabilaan dito, yan naman. Galing. Oha. Ay. Mahusay. Pansin mo, wala kang maano dito mga nag-ano mga nyug, ano, sursugon lang talaga. Wala. Kamalig South District. Ito naman po yung Taladong Kamalig Highway. May tuloy nyo pag natapos na, ang ganda na. Ha? Minsan kumanan tayo dito eh. Naligaw tayo. Tama ba? Sursugon mat, no? Yung doon sa kanan? Dito. Ay, ito. Ano nakalagay doon? Tandaan ko lang na kaliwa tayo. Nagkanan tayo dati. Delikado mag-overtake dito.
Ngayon, mas maliit. Rin saka kulik-kulik. Distansya ka lang ha, kasi paakit mo. Hindi siya maka-overtake din. Kasi pali ko eh. Baka bigla may bumulag. Yun. Ay, kala ko may nasunan siya. Wala naman pala. Sorsogon, diretso. Yung pag diretso natin yun, ang lusot nun sa kaliwa, Kagsawa. Ano? May version niya eh. Urbana. Narin tayo sa National Road. Narin tayo sa Pakurbadang matindi. Hirapan siya. Kaya ako dumikit eh. Nakakatrasan tayo. Pagkata na yun, baba na. National Highway na. Yun! Abukiran! Ganda.
sa National Highway papunta ng Sorsogon.